Hello, Blessed Family! Welcome again sa ating channel, Blessed Isa Channel. At ngayong araw naman ito, meron naman po tayong i-share sa inyo regarding sa ating bagong content, Adulting 101. So, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, kindly click the subscribe button, notification bell, para sa sumusunod na video kayo po yung unang manood. So, welcome back again sa ating channel. So, this is Aisa Halal ng Tako po, registered nurse by profession, ex-OFW, unified entrepreneur, at HelloRage virtual assistant. At ngayon naman po, i-share ko po sa inyo ang second unboxing natin for this year 2022. No, alam ko, bagong taon, marami tayong mga New Year's resolution. At isa dyan, isa ating mga finances. Alam ko sino ba yung gustong mag-save dyan kasi noong 2021, no, gustong-gustong mag-save pero ayaw makapag-save. Kaya ngayon 2022, grabe yung eagerness na makapag-save. Kaya nga po, itong pangalawang video natin is all about unboxing, no, on how to save. So, i-share ko po sa inyo yung isa sa mga author na sinusubaybayan ko at meron din po siyang YouTube account, no? Ano ba to? Kilalang niyo siya. Kasi siya po ay si Chink Positive. So, first of all, no, na unang libro ko na nabasa from this author is binigay sa akin way back 2016, no? How to get your 1 million. Grabe, no? Indirect selling. So, yun po yung content ng kanyang unang libro na nabasa ko. At ngayon po, no, for almost a month, no, December pa po natin, in order itong libro. Kaya lang, na-stuck because of yung bagyo. Kaya medyo natagalan. At taran, ngayon na, dumating na. No? From Shopee. Shopee ko po siya binili kasi may promo siya na libro. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi 7 libro na naka-promo kay Mr. Chink Positive or Chinkee Tan. Excited na ba sa librong ito? Kaya mag-unboxing na tayo. Yan. Seven books, no? Tingnan mo, ang liit pero ang daming laman. Buksan natin. I'm also very excited po na mabasa yung mga librong ito kasi bata pa lang po talaga ako. Mahilig na po ako mag-impok or mag-save. So, meron kaming ang binibili namin before is yung bamboo. No, ginagawa naming alkansya. So, pag may coins kami or may bigay ang ninong or may bigay ang parents, diretso sa alkansya. Hanggang ngayon po, no? Last year, nakapag-impok din tayo. So, hindi lang siya umabot na isang taon, mga 6 months lang siya. At kanina po, nag-create kami ng bank account para ilagay doon yung savings natin. So, napaka-importante po talaga na magkaroon ng savings. Kasi po, as the saying goes, it's not how much you earn, but how much you save. No? Kasi yung natitira talaga. Kasi ang emergency, hindi natin alam kailan kumakatok. So, dapat talaga meron tayong nakasave for our future. Yan, parang grabe po yung nabilhan ko kasi secure itong mga libro. Ayaw magpabukas. Sa bubble wrap, no? Tinanggal natin bubble wrap, may isang cellophane pa talaga. So, protected talaga itong librong ito. Yan. Binilang talaga. So, 7 nga. So, yan, naka-cellophane pa siya. Naka-package talaga. So, yan. Excited ako. So, I have here 7 books. Naka-promo po ito. Let me check the price.
So, 600 plus po ito. Nabili natin ng 600 plus. Nawala na dito yung presyo. So, COD. So, marami po ito sa Shopee. So, yan. Ito yung isang libro. Carry mo yan. Carry mo maging financially free at debt-free. So, ito po, no? So, you can know more about Mr. Chinkee Tan. So, this is the first book. The second book is, syempre, may asawa na tayo. Meron ditong second book, Pera ni Mr. Pera ni Mrs. So, a simple and practical guide on how to avoid financial stress as a couple. So, excited ako nito. Ito, may utang-free diary. No, kasi isa din sa goal natin na maging debt-free, no? Iba talaga yung pakiramdam na mabayaran yung mga utang, no? New Year, dapat bayaran talaga ang mga utang dyan. Yan. So, dito, matuto ka kung paano ang tamang pamaraan para hindi mabaon sa utang. Responsible payer. That's number 3. Number 4, my budget diary, no? Maging budgetarian para yumaman. No? So, iba talaga kung naka-budget yung pera mo. No, personally po, meron po akong Excel. May Excel ako sa savings, may Excel ako sa expenses ko, sa mga responsibility ko, kailan siya dapat bayaran. So, naka-organize po yan para alam ko saan papunta yung pera natin. Kasi, di ba, ang hirap, kayod tayo ng kayod, naghahanap buhay tayo, pero hindi natin alam saan napupunta yung income natin. Feeling natin walang laman pa rin yung wallet at savings natin. So, napaka-importante po. At Diary of a Pulube, 22 money lessons on how to avoid going broke. So, anong mga dahilan? Bakit namumulubi tayo? Bakit wala nang naiwan sa mga sahod natin? So, ito rito. Maganda rito. And my Ipon Diary. A simple to use savings diary to help you achieve your financial goals. So, no, meron siyang mga financial goals. So, excited tayo nito para makapag-save. So, I really ngayon pong taon na to, may target tayo na amount na gusto i-save. So, kailangan budgetin talaga yung ating income para ma-reach yun. Yan. At syempre, itong piso planner. So, my first video is about planner, time management. Ito naman is how to manage your finances. No, meron pang pirman ng ating author, pambansang wealth coach na si Chinkee Tan. No, ang ganda. Tingnan natin para ma-overview nyo. Wow. I'm so excited to read all these books. So, kung dati, naka-date siya na how to manage your finances, ito is how to manage your yung una video natin is how to manage your time, scheduling siya. Ito naman is your finances. So, may mga goal siya, target date, amount needed, amount to be saved. Yan, may calendar din siya. May mood. Pati mood mo, i-monitor. Amazing. Kasi diba minsan, when we are so sad, grabe tayo makagastos. Kung happy naman, grabe tayo makagastos. So, ito po example, January month, meron din siyang mga quotes. Get out of debt. So, meron nakalagay dito, budget of the week, savings, expenses. So, income, magkano ang income mo, magkano ang savings mo, i-itemize mo yan, expenses mo. So, ang computation niya, for formula niya is income minus savings equals expenses. No, dapat nauna talaga yung savings. So, nalagay talaga dyan. No? Diba ang rami nating planner? But you could also manage your time here, no? Kasi planner na planner po talaga. So, dalawa na yung planner natin ngayon. So, I'm so excited to read all these books. So, syempre, bakit ba mahilig tayong maghanap ng mga libro or author? Kasi po, in school, there are only few
teachers, or I don't know if there is some subjects who will teach us how to manage our finances well. Diba? So, kailangan po talaga yan. Isa yan sa Adulting 101, no? Kasi, personally, nakita ko kanila mama, yung normal lifestyle before. So, syempre, iba talaga pag meron tayong nakasave. Tama. Meron tayong nakalaan. Meron investment ka, may savings ka, no? Paano mo i-manage yung finances mo. So, I am so excited to share to you all these books. Pero, based sa mga reviews na nabasa natin, grabe po yung natulungan ng mga librong ito. And I hope, ma-share ko din po sa inyo later, isa-isahin po natin itong i-review, itong mga books to. So, more on unboxing siya. So, you can look. Meron din promo ngayon, $5.99. So, 4 na books yata yun or 5 na books. So, I will post it in the description para at least magamit niyo naman po. So, this one, piso planner, my ipon diary, diary of Pulube, my budget diary, my utang-free diary, no, yan. Pera ni Mrs., pera ni Mr., and carry mo yan. So, itong 7 libro na to. So, dagdag collection natin sa mga books na yan. So, ngayong taon, no, para sa ating Adulting 101, matutong magbasa, learn, no? Kailangan nating to learn more, to earn more, to save more. Kailangan nating matuto. So, empty your cup, no? Kung alam ko marami na tayong natutunan for the past few years, so we'll need to learn new things na naman ngayong bagong taon. And isa po yan sa pagiging intellectual sa ating finances. No, may knowledge, financial literacy. No, importante po yan. So, hope may na-share po ako sa inyo. No? Thank you so much po for continuous watching and supporting our channel, Blessed Aisha channel. So, kindly, sa hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, kindly click the subscribe button, the notification bell, i-like at i-share po ang video na to. At pag may gusto po kayong i-share natin, kindly comment below. Baka meron tayong ma-share or may ideas or may tanong kayo na pwede natin gawin sa mga susunod natin ng mga content or videos. Thank you so much po. Once again, Happy New Year sa lahat. Let's be financially free, no? At sabay tayong matuto sa mga bagay-bagay, especially para sa ating Adulting 101. Thank you so much po. Have a nice day and God bless.